Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie, tugutin isab ko ninyo na mga sa tagkatahuran ini mga oras ha. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Ayan, kumusta po ang inyong gabi ngayon? Kumusta po ang inyong weekend? Nakapagpahinga ba? O medyo busy-busy sa weekend? Ayan, sa mga nakapagpahinga, rest, recharge. Ayan, ito lang masasabi ko. Awards at least kahit paano nakapagpahinga po mga kabisyo. Kailangan po nating magpahinga ng sa isang araw, sa isang linggo, kahit isang araw, kung hindi buong araw, siguro kalahating araw. Awards! Ayan, hello po, no? Welcome po sa ating programa, Totoy na Love. Ako po si Totoy Bato. Ayan, kung ako naman kinukumusta ninyo, ang aking lagay, okay lang, okay pas all right. Lagi na yung mabuti, di kay gibuti-buti, ha? At syempre sa ating mga kabisyo dyan na nasa lansangan, sa ating mga manong driver, mga uncle driver. Awards, maraming pasahero ka ngayon, Col, sa mga taxi driver din, ikaw, Col. Syempre, sa ating mga Grab, Lalamove. Diyan, sa mga PSG. Ayan, mga police sa gate, no? Sa mga security guard, hello, magandang gabi po. At sana hindi po kayo nagkakasakit. Okay lang, no? Kahit papaano. Sige lang, kayod lang, no? Kayod lang kasi alam naman natin yan na kailangan din nating kumayod. Alang-alang din yan sa ating pamilya. Alam mo mga kabisyo, no? Ikaw, ako, kitang tanan. Usually dyan, yung napapagod ba? Yung feeling natin na pagod na po tayo pero hindi tayo pwedeng magpahinga, di ba? Kasi meron tayong pinapakain, meron po tayong inaalagaan, meron po tayong pinapaaral, di ba? Awards! So kailangan po natin na talagang kaning maningkamot, maningtiil. Magiging masipag po tayo mga kabisyo. Anyways, sa gabing ito po, no? Siguro marami na po sa atin ngayon ay excited sa pa-surprise ng iyong partner, no? Asawa, jowa sa darating na Valentine's. Awards! Siguro mga excited siguro ngayon, mga babae, di ba? Ang problema ngayon sa mga lalaki, kung hindi sila nakapag-ipon ng pera pambili ng kanilang pangregalo, bulaklak ba? Siguro usa ka pungpong kalamunggay lang. Ay, joke lang po mga kabisyo, no? Alam natin yan, pinaghahandaan natin, especially yung mga bago pa lang na jowa, siguro bago pa lang na mag-asawa, bago pa lang na mga partner. Talaga namang excited yan mga kabisyo kasi ikaw bilang ikaw lalaki ngayon, gusto mong ito yung ibibigay mo kasi may pera ka eh. Paano naman yung walang pera? Siguro nagtatago. Naalala ko lang dati mga kabisyo, nung araw ba, nung tayo pa wala pa pong asawa, jowa pa lang, uyab at saka trato. Pag darating na yung Valentine's Day, para hindi ka makapagbigay ng regalo kay bulaklak sa iyong partner, inaaway. Dumating nangyari ba yan sa iyo, Col? Oo, nung araw yan, no? Alam mo dati, no? At syempre, ewan ko lang kung ngayon, ginagawa mo pa yan ngayon. Kaya, alam mo, kabisyo, no? Alam mo ko, no? Masarap talagang isipin ng mga pangyayari dati. Siguro sa ating mga pamangkin dyan na nakikinig sa atin ngayon, no? Siguro, sasabihin nyo, wala yung kapanahunan nyo. Alam mo dati mga kabisyo, pag sinusuyo po natin yung mahal natin, no? Talagang mahirap po. Ngayon, mabilis na lang. Mag-video call na lang. Kaya naman, i-chat na lang. Dati, hindi. Pag nagtatampo yung partner mo, mabuang ka, oy. Hindi mo alam kung nasaan siya ngayon, nandun sa ano ba. Ewan ko lang, gano'n. Pero ngayon, makikita na po natin yan, no? Na pag naka-online siya, ayun, pwede mo na siyang i-chat siguro. Tsaka malalaman mo kung natanggap niya yung mensahe mo kasi merong scene, eh. Pero pag na-scene zone ka na, kabahan ka na mga kabisyo. Kasi kailangan mo nang makipagkita ng personal. Awards! Ayan. Anyways, mga kabisyo, sa tuwing, eto nga, yung pinost ko po sa aking social media ngayon, sa Totoy Bato Official. Ayan, ang nakalagay po dyan, mga kabisyo, i-like mo muna, i-follow mo muna ako. Ang nakalagay po, no? Sa tuwing Valentine's,
Lalaki lang ba ang sapilitan na magbigay ng regalo sa partner, asawa o kaya jowa? Kasi kami mga lalaki laging kinakabahan eh. Magastos. Ha? Okay, punta na po doon at mag-comment. Saka tingnan natin kung mababasa ba natin yung mensahe nyo po ha. Oo, sa ating fan page, no? Of course, once again, ito po si Totoy Bato. Ang ating programa Totoy na Love. From 9 p.m. hanggang 12 midnight. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. Ngayong gabi, mga kabisyo.